mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. May ginawang masama raw ang asawa ko sa pamangkin kong babae. Hi DJ Rocky. Habang isinusulat ko ang secret file na ito, natatakot ako. Dahil ang balita, aalis na kayo ng radyo at mawawala na ang programa mo. Sana kung sakali mang aalis na kayo, ay mabasa niyo pa rin itong kwento ko. Sa ngayon ay 35 years old na ako, may asawa at anak. Itago mo na lang ako sa pangalang Yeng. At ito ang aking secret file. Medyo malalim ang kwento ng buhay ko. Marami-rami na ring mga unos ang napagdaan at nalampasan ko sa buhay. Ang mga karanasan ko ang siyang naghubog sa akin para maging matatag. Masalimuot ang naging karanasan ko sa pag-ibig. Marami na ring mga lalaking dumaan sa buhay ko. At maraming beses na rin akong nasaktan. Naloko, naghabol, at nagmakaawa. Pero God is good. Dahil hindi niya ako pinabayaan. He always gave me hope. In times of difficulties and trials. Nararamdaman ko na wala siyang hindi ibibigay sa akin na hindi ko kakayanin. Ramdam ko ang pag-asa nang makilala ko ang aking asawa. Matagal na rin kaming magkakilala. Naalala ko, noon pang high school kami magkakilala. Masasabi kong noon ay high school enemies kami, ika nga. At hindi ko inakala na pagkatapos ng maraming taon ay magkikita kaming muli. Magkukrus pa ang aming mga landas. Nagkamabutihan kami. Naging open kami sa isa't isa. Sa umpisa, nagkaroon kami ng long-distance relationship dahil nasa ibang bansa siya. Pero kahit ganun pa man, sa maniwala man kayo sa akin o hindi, ay sa kanya ko lang naramdaman ang halaga ko bilang isang babae. Masalimuot din ang nakaraan niya, DJ Rocky. At hindi naman niya yun itinago sa akin. Sa katunayan, naging open din ako sa kanya tungkol sa lahat ng nakaraan ko. Kalaunan, hindi nagtagal ay naging kami na. Mahigit 1 taon din kaming LDR. At marami ang humusga sa relasyon namin na hindi raw kami magtatagal. Sabi ng iba, marami raw temptasyon sa ibang bansa. At madali lang daw para sa partner ko na magloko at maghanap ng ibang papalit sa akin. But we proved them wrong, DJ Rocky.
Fast forward, dumating ang araw na nagkita na kami sa personal at nagkasama pa kami sa trabaho. Hindi gaanong nagtagal ay ikinasal din kami. Sa ngayon, we have been happily married for 9 years at may isang anak kami. Kapwa kaming nagtutulungan sa pagharap sa mga problema namin at wala kaming problemang inaatrasan. Magkasama kami palagi. Wala kaming major problems sa isa't isa. Kasi lahat ng problemang bumabangga sa amin na pag-uusapan namin ng maayos at hinahanapan namin ng solusyon. Then one time, nagkaroon ng problema ang asawa ko sa pamilya niya. Kaya pinili muna naming maglaylo. Dahil wala pa naman kasi kaming sariling bahay. Nakikitira muna kami sa bahay ng kuya ko. Ang kuya ko naman may sarili na ring pamilya. May 3 anak. Pero magandang trabaho nila. Pumayag naman ang kuya ko na makitira kami sa kanila in the meantime. Doon muna kami makikitira para magpalamig ng sitwasyon. Pagkatapos ng ilang linggo, naging okay naman ang takbo ng pamumuhay namin sa puder ng kapatid ko. Sabay naman kami ng asawa ko na naganap ng trabaho. Samantalang yung anak namin ay iniwan muna namin sa biyanan ng kapatid ko at sa pamangkin ko. Hanggang sa natanggap na ako sa isang opisina. March 3, first day ng duty ko. Inihatid ako ng asawa ko sa may sakayan. Masyadong malayo ang pagtatrabahuhan kong opisina kaya hindi na ako nagpahatid doon at may lakad pa siya pagkatapos. Pagsakay ko, nag-text siya sa akin. Naaalis na rin siya maya-maya. Papunta doon sa trabahong ina-applyan niya. Habang nasa biyahe, magka-text lang kami. Nag-a-update ako kung nasaan na ako at ganun din naman siya. Nag-a-update din siya sa mga ginagawa niya. Dumaan ang ilang linggo, nagkaroon ng salo-salo doon sa bahay ng kapatid ko. Masaya naman ang lahat. Dumalaw rin doon sa bahay ang nanay ko. Fast forward, lumipas pa ang ilang linggo. Naging maaga na palagi ang duty ko. Kaya madilim pa lang ay naghahanda na ako. Isang beses, nabigla kami ng asawa ko nang lumabas yung 2 anak ng kuya ko na mga dalaga. Pareho silang dalaga na. Yung isa ay 16 years old na at yung isa naman ay 14 years old na. Tinanong ko sila kung saan sila pupunta. Ang sabi, magja-jogging daw. May lagro naman kung magja-jogging sila. Kadalasan tanghali na sila kung magising. Kasama pa nilang magja-jogging yung boy ng kuya ko. Meron kasi sila ditong boy na stay-in sa bahay. At close na rin silang 3, ha? Ang aga-aga nilang umalis kaya hindi na lang namin pinansin. Sumunod na araw, same as usual. Naka-duty na ako. Yung asawa ko naman ay naka-duty na rin. At sabay na kami pag umuwi doon sa bahay. Magta-3 buwan pa lang kami doon sa bahay ng kuya ko. Pero naisip na naming umalis na sa susunod na buwan at maganap ng bahay na matitirhan since may mga trabaho naman na kami. Moving forward, naka-duty ako nang biglang may tumawag sa akin. Yung isang kapatid kong babae, may importante raw sasabihin sa akin. Hindi ko muna pinansin kasi nga naka-duty ako. Tapos nag-miss call na. At tumawag na naman ulit. Kaya kinabahan na ako. Nagpaalam ako sa boss ko, natatawagan ko lang ang kapatid ko kasi baka emergency. Pagkatawag ko, sumagot sa kabilang linya ang ate ko. Galit na galit. Yung mama ko raw, papunta doon sa bahay ng asawa ko. Kailangan ko raw tawagan yung asawa ko at kailangan daw naming umuwi agad doon. So mas kinabahan na ako. Tinanong ko kung bakit, baka kung ano na ang nangyari. Hindi na sumagot si ate. Kaya binaba ko ang tawag at sunod kong tinawagan ng asawa ko. Noong sinagot niya ang tawag ko, nakauwi na pala siya sa bahay. Pero umiiyak siya. Nakaramdam ako ng galit sa mga sandaling yun, DJ Rocky. At mas lalong hindi ko naihanda ang sarili ko sa mga bagay
na nalaman ko. Hindi ako handa sa mga bagay na nalaman ko. Bigla akong tinawagan ng ate ko. Papunta raw si mama sa bahay namin. At hindi ko maintindihan kung bakit bigla siyang susugod doon nang walang pasabi. Ni hindi ko nga maintindihan kung may problema ba sa pagitan ng nanay ko at ng asawa ko. O di kaya ay sa pamilya namin. Kaya tinawagan ko ang asawa ko. Nakauuwi lang galing trabaho. Pagsagot niya sa akin sa tawag ko, narinig ko na sa kabilang linya na umiiyak siya. Galit ko siyang tinanong kung bakit siya umiiyak, kung ano bang problema. Sabi sa akin ng asawa ko, ay pinagbintangan daw siya. Pinagbintangan daw siya. At ang bintang, ginahasa raw niya ang pamangkin ko. Yung dalaga na anak ng kuya ko. Biglang nagdilim ang paningin ko, DJ Rocky. Wala akong ibang nakikita. At hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko that time. Pero isa lang ang alam ko. Galit na galit ako. Pero hindi sa asawa ko, kundi sa pamangkin ko na siya nambintang sa kanya. Hindi ako nakatiis. Nagpaalam ako sa boss ko na uuwi ako dahil may emergency. Pag uwi ko, andun na nga ang asawa ko. Nakikita ko at naririnig kong humahagulgol. Kasi alam niya mismo sa sarili niya na hindi niya ginawa yung ibinibintang sa kanya. Takot na takot siya sa mga posibleng mangyari, lalo na't may anak kami. At ingat na ingat kaming mag-asawa sa lahat ng mga ginagawa namin para mabigyan ng maayos na buhay ang anak namin. Tapos biglang may ganitong eksena, may ganitong bintang. Ang nanay ko andun na rin sa bahay, lahat sila umiiyak pero ako, ni isang luha. Walang pumapatak. Dahil galit lang talagang nararamdaman ko. Matinding galit. Hindi ko nga alam kung manhid na ba ako sa sakit eh. But I never hesitated to believe my husband. Kilala ko ang asawa ko. Kilala ko siya. Kahit nga nanay ko nung nalaman niya nagpunta siya agad-agad sa asawa ko para i-confirm kung ano ang totoo. Kung totoo ba ang ibinibintang sa kanya. Apo niya pa mismo yun ng bintang. Pero alam niyang hindi yun magagawa ng asawa ko. At yung pamangkin ko, alam namin na kung sino-sino lang ang naging lalaki nun. At alam namin na boyfriend niya yung boy nila sa bahay. Kasi ang daming beses na namin silang nahuli ng asawa ko doon sa labas. Akala namin nagkukwentuhan lang sila kahit madaling araw na. Hindi namin nilagyan ng mali siya. Pero napagtanto na lang namin na may namamagitan na nga sa kanila nung boy dahil na rin sa mga chismis ng ibang tao tungkol sa kanila. Lumipas ang ilang linggo, nagkulong ang asawa ko sa kwarto. Ayaw niyang lumabas. Ni ayaw kumain. Ayaw ring maligo. Hanggang sa kinausap ko siya. Sabi ko sa kanya, huwag siyang magpa-apekto sa mga ipinaparatang sa kanya. Na kung totoo man ang ibinibintang nila, bakit walang mga pulis na nag-iimbestiga? Asan sila? Bakit walang medico legal? Bakit walang ebidensyang lumitaw? Basta na lang siyang pagbibintangan ng masama na ginahasa niya raw ang pamangkin ko, ano? Ganun-ganun na lang kadali yun? Pwede ba yun? Kaya sabi ko sa asawa ko, this thing will never break us. Ngayon pa ba? Ang dami na natin pinagdaanan, huwag kang mag-alala. Maraming nagmamahal sa'yo. At hindi ako aalis sa tabi mo.
Nang marinig niya yon, DJ Rocky, para siyang natauhan. Luminaw ulit ang takbo ng isip niya. Tsaka na kami kumilos at naghanap ng mga ebidensya just in case na sampahan nila ng kaso ang asawa ko. Para may panlaban kami kung sakaling aabot ito sa korte. Sabi ng pamangkin ko, ginahasa raw siya noong unang araw ko sa duty. Paano mangyayari yun? Magka-chat kami that time ng asawa ko. Bilang pruweba, in-screenshot namin yung conversations namin sa chat at kung sakaling ang totoong ginahasa niya, di dapat may matinding trauma na siyang nararamdaman. Lalo na't nasa isang bahay lang kami nakatira, di ba? Ba't ngayon lang niya isinisiwalat? Kung totoo nga lahat ng yon. Ilang linggo pa ang lumipas after ng unang araw ko sa work, ha? Nagkaroon pa ng party sa bahay, nagtatawanan pa kami. Nagbibiruan pa that time and then after few weeks, tsaka niya sasabihin ginahasa siya ng asawa ko. Kalokohan! Kalokohan yung pinagsasabi niya. Nakakasira lang siya ng bait, DJ Rocky. Hindi naman kami mga bata para mautulang ng ganun-ganun lang. At ang masaklap pa roon, pinaniniwalaan siya ng mga magulang niya. Ay, bahala sila sa buhay nila. Magtatatlong taon na ring lumipas. Wala na rin kaming narinig na kahit ano galing sa kanila. Walang report, walang summon, walang warrant, as in wala. 3 years na rin kaming hindi nag-uusap-usap. At 3 years ko na rin dinadala sa dibdib ko ang galit. Na habang tumatagal, palalim ng palalim. Ika nga kapag malalim ang sugat, matagal maghilo. Yung asawa ko madali siyang magpatawad. Pero ako, hindi. I don't know how long I still have to endure this pain. This hatred. Parang ang hirap-hirap lang maging masaya. Maraming naiinggit, maraming naninira. Ang hirap ng magtiwala. Kasi kahit mismong pamilya mo, pwede palang tirahin ka. Wala namang kaming ginagawang masama. At wala rin namang kaming tinatapakang ibang tao. Hindi naman kami naging pabigat. At hindi rin kami batugan o tamad. Kaya hanggang ngayon, hindi ko pa rin maintindihan kung bakit. Bakit pamilya ko pa? Pinagbandaan pa nilang papatayin nila ang asawa ko? Alam kaya nila ang ginagawa nila? Sabi ng nanay ko matagal na raw yun. Patawarin ko na raw sila. Ewan, DJ Rocky. Pero for me, ang hirap-hirap nilang patawarin. Ang hirap magpatawad. Lalong-lalo na't alam ko sa sarili ko, wala kaming ginawa. Hindi ko sila mapapatawad. It was a serious accusation. Tapos sasabihin pa ng abogado na wala raw kaming laban kasi minor yung biktima. Ganito na ba talaga kasi kawalang kakwenta yung batas natin? Na kahit inosente ka, wala ka pa ring laban? Basta menor de edad yung nagsampa ng kaso? Paniniwalaan agad? Na totoo yun? Ganito na ba kailap ang hustisya sa bansa natin? Kailangan ba talagang ipairal mo ang laman ng bulsa mo para lang gumulong ang due process ng batas para pumanig sa'yo? Kahit ikaw ang nasa tama? Kahit wala kang ginawang masama? Nakakaletsi. Naisipin na kung hindi ka isang prominenteng tao na mayaman o may kaya,
ay hindi ka basta-basta mapoproteksyonan ng batas. Ano na bang nangyari sa sinasabing innocent until proven guilty? Kasi pinapalabas nilang guilty agad ang asawa ko. Guilty! Parang gusto ko tuloy maghiganti, DJ Rocky, pero pinipigilan ko ang sarili ko. Gusto ko na rin matapos ito. At nang makalaya na kami sa lahat ng sakit, sa lahat ng stress, sa lahat ng trauma, lahat-lahat na. This will always haunt us. At ayokong madamay pa ang anak namin. Ang sakit lang sa dibdib dahil hanggang ngayon, gabi-gabi ko pa rin iniisip ang mga nangyari. At gabi-gabi pa rin ako nagdarasal na sana itong pamangkin ko ng bintang sa asawa ko, sana hindi na siya pinatutulog ng konsensya niya sa pinaggagawa niya. Gusto lang naming lumabas ang katotohanan at malinis ang pangalan ng asawa ko. Hanggang dito na lang siguro, DJ Rocky. Sana ay kapulutan ng aral ang kwento ko. Lalo na ng mga kabataan ngayon. Sana isipin niyo muna ng mabuti ang mga desisyon niyo. Na wala sanang pamilyang masisira o madadamay sa anumang gagawin niyo. Hindi porket trip niyo lang, wala na kayong pakialam. Sana malaman yung may kaakibat na responsibilidad ang bawat bagay na gagawin niyo. Maraming salamat, DJ Ra. Muli, ako si Yen. At ito, ang aking secret file.